Hello guys! Another vlog na naman. And for tonight, medyo gabi na kasi nakatas lang kumain and magtututbrush muna ako. And ang agenda natin ngayon is DIY home facial. So, tatry natin yan kung mag-work sa akin. And kung mag-work man, pwede nyo din itry sa mga bahay-bahay nyo. Okay? Okay. Sige, we'll start in 5, 4. Charot. Basta mag-start na tayo. Mag-toothbrush lang ako. Bye! Hello guys! Welcome sa isa na namang vlog! And for today's vlog, mag-DIY home facial tayo. Step by step! Step 1, I used Omowhite bar soap for face and body. So, basahin natin ang face natin. Wait, adjust muna yung camera. Yan, kita nyo na ako. Basahin muna natin yung face. And then, pabulain muna natin yung soap. Yan, rubba-dubba ngo. Yan. And then after, let's put it in the face. Gentle lang ha. Mabilis lang to kasi naka-fast forward yung speed ko. Yan. Sa lahat ng corners ng face para malinis po talaga. And then, habang may cleanser or may soap kayo sa mukha, gagamit ako netong brush na umiikot. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero panlinis siya kasi pantanggal din siya ng mga blackheads, whiteheads, ng mga dumi-dumi dyan sa loob ng pagmumukha natin. Ginawa ko yung pagbabrush ng face for almost siguro 5 minutes. And yan, kapag okay na, pwede na nating i-rinse off yung soap sa mukha para makapunta na tayo sa next step natin. Yan, so when drying the face, pat-pat lang. Huwag nating ipunas ng sobra-sobra dahil mawawala yung moisture sa pagmumukha. So, ito na yung favorite part ko, yung pag-steam. Kasi F na F ko yung usok na lumalabas. Ang sarap sa mukha and also ang sarap din pag nalalanghap mo siya para kang nare-refresh. Kung wala kayong ganyan, pwede kayong gumamit ng langgana. Lagyan nyo lang ng mainit na tubig. So guys, ayan na yung face ko after ng steaming. So, nag-prepare ako ng warm water para pwede ko siyang ipanghilamos to keep the pores open. Yan, naghilamos na ako. And then, after that, gagamitin ko itong Human Nature Purifying Facial Scrub para sa face ko, para mawala yung mga dumi-dumi dyan na deep into the pores. Charot! Lagay lang kayo ng sapat na amount sa mga pagmumukha nyo. And then, scrub, scrub, scrub. Yan. Gentle lang guys ha. Ingat tayo sa mga mukha natin. Kasi yan na nga lang ang pwede natin ingatan. Charot! Yan. Scrub mo siya. Scrub mo sa lahat ng corners of the face. Para naman na-relax and natanggal ang pagkadumi niya. Yan. Kita niyo yung face ko. Sobrang dumi, diba? Hindi lang halata sa camera. Yan. And then, after this, meron pa akong gagamitin. Gagamitin ko ulit yung face toothbrush. Face toothbrush! Yan. Para lalo siyang malinis. Siguro mga ilang minutes ko din ginawa ito. 5 minutes. Para naman ma-feel ko na talagang it's squeaky clean. Guys, 5 minutes ko siyang ginawa pero I think hindi siya advisable na ganun katagal kasi after that,
parang humapdi yung area ng nose ko kasi doon ako nag-focus kasi sobrang dami kong blackheads. Grabe. So, after nun, yan, kinamay ko pa siya para talagang malinis. And as I've said, parang na-irritate na yung part ng face ko sa my nose. So, ayan, wash, wash, wash. Pero gamit ko pa din yung warm water para kahit papano ay open pa din yung pores natin para mas mag-penetrate sa skin natin yung ginamit kong exfoliant. Etong next step na to, this is my first time na gumamit ng mask ever in my life. So, eto, nag-try lang ako. Tumingin ako sa Watsons na bili ko tong Garnier Blackheads Clearing Mask. Actually, first time ko talagang makahawak ng ganyang mask. Kaya parang bago siya sa akin and medyo na-amaze ako. Yan, medyo mahirap siyang i-open kasi kailangan gentle ka kasi masisira yan pag binigla mo. So, yan, color black siya and nagme-make face pa ako kasi baliw ako. So, ayan, nalagay ko siya sa face ko. Dapat, sabi nila, unahin mo daw yun sa may taas bago mo idikit yun sa may baba para mas okay yun, para mas okay siya. Yan. Baliw-baliwan mode muna tayo. Leave it for 15 minutes. Ayan, medyo mahapdi siya sa may part ng ilong kasi as I said, na-over-exfoliate yata. Ha, yan, nabaliw na talaga ako. Diba? Nag-exercise na. Yan yung ginagawa kong exercise pampaliit ng braso. Kasi guys, as you all know, mataba ang ate mo girl. And malaki ang braso ko. So, kailangan natin trabahuhin yan. Yan, napagod na, diba? My goodness. Habang nakamask kayo, pwede nyong gawin lahat ng gusto nyong gawin. Pwede kayong kumain, pwede kayong magluto, pwede kayong magkape, kahit ano, basta magagawa niya for 15 minutes. Katulad ko, walang magawa. Upo-upo lang. Wala ko ano-ano lang iniisip. Nababaliw na naman. Ito na yung next step. After ng mask, penetrate mo muna yung serum niya. Mag-toner na tayo after. Ginagamit ko tong Omowhite Wonder Clear Toner. Yan, maganda siya kasi sa totoo lang, sobrang gentle niya. Para lang siyang water, pero para siyang magic water. Ganon. Sobrang soft niya sa skin and ang gentle. Ang sarap niyang gamitin. Besh! Hinay-hinay din tayo sa pagpupunas ng mga gantong toner, astringent, cleanser. Kasi guys, para hindi niya ma-riff up yung natural moisture natin sa face. Ganyan. Yung iba nga pa-tap-tap lang yung paglalagay. Hindi kasi ako satisfied sa ganon. So, yan. Step 6 is to put serum on your face. Yan. Ang gagamitin ko pong serum ay yung MB Organics Pore Perfecting Serum. Ito kasi nung first time na try ko siya, para siyang mint. Malamig siya sa mukha. So, bet na bet ko siya. And hindi rin ako nagkaka-breakouts pag gamit ko siya. Yan. Tigigisang dot lang ng serum sa face. Kasi ayaw nating sobrahan yung serum. Medyo mabilis naman yung ma-absorb ng face and it helps with my pores. Yun yung napapansin ko. Yun lang, napatigil ako sa paggamit sa kanya. Yan. So, spread lang natin siya all over the face. Yan. Ganyan. Ganyan. Ganan. Ganan. Yan. Massage natin pataas. Diba? Ganyan. Nakala mo talaga beauty vlogger no? So, yan. May ginagamit ako na pang-massage sa face para mas lalong mag-sink in yung
serum sa ating kamukhaan, sa ating face lock, mga best. Hindi ko alam kung kung saan to galing, pero sa kapatid ko to hindi niya na ginagamit. So, ako na yung gumamit kasi, diba, maarte ako. So, yan na yun, guys. So guys, one of my biggest problems, itong eye bags ko. And I'm so happy na nakita ko to sa QuickFX. Itong Eyelift cream nila. So, excited ako kasi ilang days ko pa lang siya ginagamit. And you will put a thin amount lang under your eyes and massage nyo lang siya from inner corner to outer corners ng inyong under eye bags. Night and day mo siya i-apply para mas effective. Massage din para mabawasan ang puffiness. So we are done with our DIY home facial. Sana naman natulungan kayo and yan yung products na ginamit ko. Guys, so yun. Natapos natin ang vlog and I really don't know kung ano magiging reaction ng skin ko dun sa DIY home facial na yon, pero I hope maging okay siya and I hope na hindi ako magka-breakouts bukas. Sakit. Kasi ang hirap ko mawala ng pimples and medyo I think okay naman siya. Yan. Pero we will see tomorrow kasi sensitive yung skin ko. Pag pinagpatong-patong mo yung products, nagkaka-breakouts ako. So, let's see tomorrow kung walang breakouts or whatsoever. Actually, yung mask, medyo mahapdi siya sa parting ganito. Maybe because nag-steam tayo ng face and open yung pores. Pero as of now, parang ang soft niya. Medyo sticky kasi nga may serum. Pero yon, bukas malalaman natin. Mag-vlog ako bukas para sa result. Kung nagka-breakout ba ako or hindi. Okay? Bye! Thank you! And tomorrow pupunta kami Taal. Sisikapin ko po na mag-vlog. Okay? Okay. Bye! Hi guys! Good morning! Nakagising ko lang. Ito na yung face ko after ng facial. Yan yung pores kita pa rin. Pero yung blackheads ko nag-improve. Aga kami ngayon kasi magja-jogging kami. Wala namang breakouts and ang soft ng skin ko. Siguro maganda gawin yan once a week para malinis yung face mo.